mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabaasan Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng isa sa mga paborito naming mga Bicolano, ang natong ulaing kung tawagin dito sa Katagalogan. Pero bago yan mga katribo, ako'y magpapaalala lamang sa mga napadaan at napasilip lamang dyan sa ating munting channel. Please, pakisubscribe nyo naman po ang aking munting channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Ano pang hinihintay natin mga katribo? Samahan nyo kayo na ipakita sa inyo kung paano lutuin ang lahi ko na tong nang hindi makati. Tara, umpisa na natin. Let's go! Sangkap nga sa lulutuin natin mga katribo. Mayroon tayo dito unang piga ng nyog, pangalawang piga at kaunting hipon, sibuyas, bawang, paminta, tanglad, kaunting sili, asin, at ang ating natong ulaing. Yan lang ang mga sangkap natin mga katribo. Tara, umpisahan na natin lutuin ito. At dito nga sa ating magkikalan uli mga katribo, ginagay na nga natin itong ating natong ulaing. Maglagay na tayo ng kaunting asin, bawang, sibuyas. Sama-samahin lang natin yan dyan. Paminta, tanglad, at ang ating kaunting sili. At ibuhos na natin itong ating pangalawang gata. Yan. At tatakpan natin. At kailangan tamang-tama lang ang apoy niya, sa mga medium lang mga katribo. Tapos antabayanan ko na lang kayo after 20 to 30 minutes mga katribo. Balikan ko na lang kayo. Kalibas nga kulang-kulang 30 minutes mga katribo, check na natin. Ito na ang itsura niya. Medyo lumambot-lambot na ng kaunti mga katribo. Hindi na natin haluin yan. Pero ilaw pa ito mga katribo. Hindi ito pwedeng lagyan ng natok o yung kakanggata niya. Bigyan pa natin ito mga katribo ng mga another 15 to 20 minutes mga katribo. Balikan ko na lang kayo pakalipas ng 15 to 20 minutes. Double check natin ulit mga katribo. Luto-luto na mga katribo. Lagay na natin itong ating kaunting hipon. Lagyan natin sa ibabaw. Tapos maglagay din tayo ng kaunting sili ulit. Patuloy natin. Balikan natin after 2 to 3 minutes. At kapag luto na nga ang ating hipon mga katribo, ang bango na. Oh, kung luto na, ilagay na natin itong ating kakanggata una to. Yun. Yan. Ang bango ng hipon mga katribo. Hindi na natin ito tatakpan para hindi mamuo yung gata. Patuyo-tuyuin lang natin mga katribo konti. So okay na ito mga katribo. Pero kung gusto nyong pamantikain, pili nyo pa itong isa lang ng medyo tagal. Pero para sa akin, okay na ito. Masarap-sarap yung medyo may sabaw-sabaw. Tara mga katribo, mukbangin na natin yan. Kain na tayo mga katribo. Ito na yung ginawa nating ginataang laing o pinakuklaw na natong kung tawagin sa Bicol. Mukhang napakasarap mga katribo.
Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yung kainan na mga katribo. Testingin na natin to. Mukhang napakabango mga katribo. Ang bango yung linawak nating hipon. Kain tayo mga katribo. Ang sarap mga katribo. Pero ang anghang. Grabe. Sumisipol na naman sa anghang mga katribo. Dati mga katribo, pag nagluluto ako nito, napakakate. Sabi nila sa akin, kaya may mga tao daw na bakit magluto nito. Pero hindi ako naniniwala doon mga katribo. Kaya nga pala, kung nagluto ka nito ng laing unatong, yung lutong-luto siya para maluto din yung mga, kasi may dagta ito eh, para mawala yung kate. Shout out nga pala sa atin kung nagturo ito sa akin magluto, kay Ates, napakasarap magluto nung. Kasi dati pag nagluluto ako nito, makate, nagpaturo ako sa kanya. Kanya, importante, luto yung itong ang natong laing para mawala yung kate. Yung sinubukan ko, totoo nga. Tulad nito, ngayon, halos kulang-kulang isang oras natin niluto ito. Sa dahan-dahan abon lang. Kaya walang kakati-kati mga katribo. Ang sarap. Shout out sa mga galing magluto dyan ng mga kababayan ko. Masarap. Talagang walang kate siya. Sakto yung lasa. Sakto yung hipon natin mga katribo. Pero sa probinsya, may tinapakalang utuyo. Ayos ito. Ano naman ang karaniwang nilalahok doon. So, maraming gata talaga. Yung nagmamanti-mantika to. Ito kasi
lang yung ganito. Hindi yun namang nagmamanti-mantika. Parang hindi mo na nalasahan. Pag ganito lang, medyo pa iga-igahin mo lang yung gata. Saktong-sakto lang sa kanin mga katribo. Ang sarap. Grabe. Grabe. Maparami talaga tayo ng kain ito. Sob na mga katribo. Maraming salamat po sa panonood. Sana po yung nagustuhan nyo ang aking hinain sa araw to. At kung nagustuhan nyo po, please pag-subscribe nyo naman po ang aking munting channel at pakihit ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Hanggang sa susunod po mga katribo. Diyos mabalos po sa Indogabos.